Hi guys, this is LAGUNA Productions and we are gonna check out kung ano ang sa loob ng camera bag ko ngayon 2020 dahil naka-quarantine tayo ngayon. Ipakita ko sa inyo kung ano yung nasa loob ng camera bag ko at kung ano yung mga ginagamit ko for every videos and every photo shoots na ginagawa ko. Yung camera na ginagamit ko mostly for shoots and for videos. So this is my camera, 6D Mark II. So ito yung mostly ginagamit ko. And nilagyan ko siya ng silicone body para mahal na mahal ko kasi ito yung first ever camera na binili ko gamit yung sarili kong pera. So here we go. My lens, L lens from Canon, 24-105 f4 L lens. So weather sealed siya. As you can see, meron siyang rubber dito. And ito yung ginagamit ko currently for wide shots kasi hindi pa ako nakakabili ng 17 or 16mm f2.8. So hopefully etong kit lens na to mapapalitan ko siya. Second hand lang to, hindi siya kasama ng 60 Mark II kasi body lang yung 60 Mark II nung binili ko, and binili ko pa to ng hiwalay. So this is a second hand lens from FB Marketplace. The second lens is 70-200 2.8 L lens from Canon. So napili ko to kasi mostly for weddings. Kailangan, makakuha ka ng candid na malayo. Hindi mo kailangan lumapit kasi minsan ang awkward. Napapatingin sa'yo yung mga bridesmaid, yung mga tao doon. Kapag lumalapit ka, of course, 105mm medyo malapit pa rin. So I bought this 70-200 2.8. Ang ganda nito, sobrang sharp. ND filter. Magamit ako na ND filter kapag sobrang liwanag sa labas. Pero most of the time, hindi ko siya nagagamit. Mostly for landscape ko lang ito ginagamit kapag gusto mag-shoot ng landscape. So pag sobrang araw, this is very good. This is very, very useful. So hanggang 4 stop siya. And you can actually adjust it. See? Pwede mo siyang adjust from sobrang liwanag to wait lang. Yeah, nice, diba? Ang cool niya. So extra freebie ito. Binigay ito actually nung nagbenta sa akin ng 24-105 f4L lens ko from Canon. So thank you ulit kay Kuya. Kalimutan ko na yung pangalan niya. So next is my light. So ginagamit kong light is Andover. So Andover. Di ko alam paano siya bigkasin. And meron siyang filter. Pwede mo siyang lagyan ng filter, orange. And meron pa ako doon white and violet or blue, I think. So next is memory card case. Waterproof memory card case in case na may mangyaring hindi maganda, like mabasa yung camera bag ko, safe yung mga memory cards ko from water damage. So sa Lazada ko lang pinabili. So last item is the Glide Gown HD 4000. So ito yung ginagamit ko mostly for stable shots. And nagbabala ko din bumili ng DJI Ronin S, pero ito muna yung pinili ko bilhin kasi gusto ko matry yung manual para para masanay ako. Yun lang. So this is what's inside my camera bag this 2020. So hopefully safe kayong lahat. Hopefully you're well, and please do like and subscribe for more videos. And this is LA.9L Productions, and see you in my next video.